Magandang araw Hiya users. Maligayang pagdating sa Haya app at sa Beyond Limits Agency. Welcome! Ang Hiya app ay isang voice streaming app na kilala na sa Pilipinas at maging sa ibang bansa as legit earning apps. Marami na at patuloy na dumadami pa ang nahihikayat. Karoon tayo ng avatar at pangalan. I-tap ang picture mo kung nasa PR ka. Pakitap ulit may makikita kang complete profile sa lower left ng screen. I-tap ang avatar. I-tap ang album after may lalabas na mga images sa gallery photos mo. Pumili ka. Para maging avatar, pinagbabawal ni Hiya app ang bata. Nakahubad at may kasamang bata sa picture raktash ang avatar. Pagkatapos ay carry out. Ang pagpapalit ng pangalan ay makikita pa rin sa complete profile. Gusto mo na ba malaman paano kumita? Halika at ituturo ko sa'yo. Upang tayo ay kumota, may tasking o requirements na binibigay sa atin si Hiya. Una ang magpa-oras ng higit ng 20 oras sa loob ng 10 araw kada buwan. Sa madaling salita, 2 hours lang sa isang araw ay counted as 1 day valid. Tasking mo na. Tandaan na kung hindi kakayanin na magpa-oras ng higit sa 2 oras, agad-agad, ay kailangan muna tiyakin na hindi bababa sa 30 minuto upang maging valid pa din ang pag-upo sa seat at para matuloy mo sa susunod na oras ang tasking mo. Saan ma-monitor ang oras sa pagpapa-oras? Kung nagpapa-oras ka sa PR, sa ibabaw ng PR, may makita kang name ng agency sa baba ng room number at sa ibabaw ng contribution list. Dito mo ma-monitor ang kung paano nga ba ay maka-earned ng coins. Una, kung ikaw ay mahilig magsugal o maswerte lamang sa sugal, pwede kay Hiya ang magpa-cash in or recharge ng coins via online recharge or offline recharge. Pakatandaan lamang na kung magsusugal ay tama lang at huwag ugaliin na araw-araw, lalo na kung di pa pinapalad. Paraan para pag-online recharge gamit ang GCash at Maya. Para sa online recharge, kung newbie pa po tayo, mas mabuti na sa weekly card muna tayo bibili ng coins. Para makapag-recharge, itap ang pusa na puti na may hawak na gold coins sa baba, itap ang Buy Now. Pagkatapos, click ang GPay Google Recharge sa halagang 65 piso o 0.7 dolyar, may 1,050 coins ka na magagamit sa isang linggo. Sa ibang paraan, pwede ding itap ang 4 na white square sa baba. After maitap, makikita mo ang funny game sa taas, pumili ng kahit anong laro. Example sa Lucky Slot, itap mo ito, pagkapos may makita kang 2 yellow circle na may number sa gitna sa gilid ng circle. Na yellow may plus sign, i-click mo ito. May makikita kang GPay Google Recharge, pwede ka nang pumili sa gusto mong halagang i-recharge. Para sa offline recharge, mag-direct message po sa owner or sa admin. Pangalawa, kung ikaw naman ay may talent sa pagkanta, pagtula, at kung ikaw ay sadyang makwela, ay may mga events o programa naman na inaalok ang ibang agency, family na pwede mong malahukan at masalihan, na kung saan kahit manalo o kahit man matalo, ay maaari ka pa ding makatanggap ng coins galing mismo sa event. Pag ikaw ay sasali sa anumang patimpalak, lagi kang mag-inform sa group chat para masuportahan ka ng family. Para malaman ang mga activity, sa Hiya itap ang pang-4 na bilog sa pinakababa, pagtapos itap ang activity. Scroll up, makikita mo ang Haya Party, iitap mo ito at lalabas ang nakaschedule na mga event na pwede. Maaari din tayong makatanggap o makakuha ng coins galing sa Family Vault na binubuksan mismo ng owner ng agency at exclusive lamang ito sa ating miyembro. Ugaliin lamang na gawin ang family tasking upang maging level 2. Para malaman ang tasking sa Hiya app, itap ang 4 na bilog sa pinakababa, pagkatapos itap ang host info katabi ng live data. At kung ang hilig mo naman ay maglibot at gumalagala sa ibang rooms o agency, maaari ka ding makakota
dahil sa paggagala lamang. Pagkatandaan lamang na kinakailangan lamang ng sipag at tiyaga upang makakota. Paraan ng pag-iipon ng diamonds sa paggala. Ang agency group chat ay ginagamit ng mga member sa pag-share ng mga link kung saan makakuha ng all in the room gift pahagis ng iba't ibang agency, lalo na kung may nagaganap na mga event. Panatilihing laging nakatutok sa group chat para hindi mahuli sa all in the room gift pahagis. And lucky bag. Lastly, lucky bag at rocket. Isa sa mga nakakawilihan ng mga miyembro ng HIYA ay ang lucky bag at pagsampa sa rocket na kung saan ay maaari kang makaliko. Paraan para makakuha ng lucky bag, lagi mong tandaan ang HIYA event schedule. Kadalasang naghahagis ng lucky bag. Pag may event, pabilisan ito ng pindot para makakuha ng coins. Paraan para makakuha ng rocket, pag ikaw ay nasa ibang agency, tingnan mo ang kanilang rocket kung malapit na ba ito puputok. I-click ang 4 na square sa gilid sa pinakababa. Katabi ng gift sign, ay tap ito ay scroll sa side. Makikita mo ang rocket katabi ng lucky bag. Pag malapit ng puputok, maghagis ka ng gift sa sarili mo dun sa PR na malapit ng puputok ang rocket. Mas maraming maihagis na gift sa self, mas malaking chance na makakakuha sa rocket ng coins or gift. Pwede ding sumakay sa rocket. Paraan ng pag-self-love o paghagis sa sarili kung mananalo sa laro. Ang paghagis ng gift sa sarili, ito ay malaking tulong para mabilisang makakuta pindutin ang gift sign. Sa pinakababa, piliin ang classic. May mga gift na lalabas. Depende na sa iyo kung magkanong halaga ng gift ang iyong ihahagis. Bago maghagis sa self, siguraduhin hindi ka ma-wrong drop. Para hindi ka ma-wrong drop sa paghagis, laging tandaan kung saang number ka nakaupo at siguraduhin ikaw lang ang naka-highlight. Kung gusto mo namang mamigay ng gift, balato, pindutin mo ang arrow pababa katabi ng mga avatar at sa ibabaw ng classic sa gift section, pumili ka all on mic and all in the room. At ayan, handa ka nang sulitin ang HIYA app. Kung may tanong ka, iwanan lang sa comments. Huwag kalimutang i-like at i-share para sa iba pang tutorials. Happy earning! Higit sa limitasyon, beyond limit agency. Walang hadlang sa ating pag-abot sa tagumpay. Mga puso't isipan magkakasama, walang imposible. Lahat natin kaya, beyond limit. Tayo'y magkakapantay sa pagsisikap, sa pag-abot sa pangarap. Walang pinipilian, lahat tayo'y pantay. Beyond limit, tayo'y magkakapantay. Mga hamon sa buhay ating haharapin, sama-sama tayong lalaban, di tayo susuko. Higit sa limitasyon, beyond limit agency. Walang imposible, lahat natin kaya. Beyond limit, tayo'y magkakapantay sa pagsisikap, sa pag-abot sa pangarap. Walang pinipilian, lahat tayo'y pantay. Beyond limit, tayo'y magkakapantay. Mga hamon sa buhay ating haharapin, sama-sama tayong lalaban, di tayo susuko. Beyond limit, limitasyon, tayo'y magkakapantay.
minds, together we rise. No exceptions, we are all equal. Beyond limit, tayo'y magkakapantay. Beyond limit agency, we are equal. No limits to our success. Hearts and minds, together we rise. No exceptions, we are all equal.